Mga Grabis version 2. Yun. Dumating dito, bali hard start. Taga San Mateo, si brother. Okay lang ha. Bali ginawa natin repair harness kasi may issue siya na pinalitan na yung yung ECU pinalitan na. Goods naman siya pagka kaso hard starting pa rin. Minsan gumagana, minsan ayaw. Ngayon chinek natin yung wiring niya. May mga nakita tayong umido, may mga additional na katulad ng MDL and Loudorn. Yung pagkakalagay medyo sablay. Tapos meron tayong nakitang, ewan ko, mic yata. Nakakonekta to sa sa linya, tsaka doon sa start. Tapos naka-back sa harness. Ewan namin kung ano to Ngayon, chinek ko, kulang sa grounding. Sana, yun lang. Tapos meron tayong wire na katulad nito. Ganyan sinabi natin dati na yung pinaka ni Yamaha, goma, yung pinakabalot, goma. Ngayon pag nalusong ka sa baha, nag-uumido yung mga wire. Nakasama pa naman sa kanya yung wire ng magneto, yung sa charging niya, malakas mag-init to. Yung sinasabi kong goma na nakabalot dito, ito yun. Ito. Kung makikita nyo, basa ito kanina. Ngayon papalitan na natin ng tape to na ilalagay natin dito. Tulad nito, ayan, umido yan. Yan. Pag nag-troubleshoot doon sa mga magdi-DIY, pwede naman para makatipid din kayo. Try nyo ayan yung umido. Siyempre pag nambukas kayo, huwag niyong bubulat-latin na bigla-bigla. Dahan-dahanin nyo para makita nyo kung saan yung kulay ganito. Pagka meron kayo nakitang kulay ganito, dun nyo umpisahan i-troubleshoot. Kaso minsan nagkakaroon ng problema sa loob mismo ng wire. Napuputol yung mismong tanso sa loob ng wire. Kala mo buo, pero pagka mo putol pala. Yun, testingin natin kung gagana na to. Kaya kung nakikita nyo yung wire na to, dead na yan. Wala nang ampere yan. Baksak na yung ampere nitong wire na to. Iba na kulay niya. Tsaka malata na yung pinaka hibla niya. Malata na, iba na kulay. Yan, isa to sa nagiging cause kung bakit nag-lose contact. Kaso ingat kayo kasi minsan nagkakaroon ng problema kahit maayos mo na tong wire na to, minsan meron pa rin, nandun pa rin yung problema. Isa-isayin nyo talaga, bubulat-latin nyo talaga yung wire nya. Bali pinutol ko na yung dead wire. Tawag dito dead wire kasi kung makikita nyo, di ba dapat makintab yan. Pinagputulan hanggang dito ko pinutol. Yan. Ayan, dito yun, di ba? Kintab. Yan yung good wire to. Layo di ba? Yan yung pinaka nag-lose contact. Supply pa naman ng ng pump. Fuel pump. Yan, maaring sa ngayon okay pa, gumagana pa to. Ang cause lang na naging sira sa kanya, walang kulang sa ground. Susunod na magiging sira, ito na. Kaya sinabay na natin yung niya. Kasi hard starting siya. Saan ba yung hard starting? Fuel. Supply ng fuel, supply ng kuryente. Doon ka tututok. Kaya tututukan mo rin yung supply ng fuel. Tututukan mo rin yung supply ng kuryente. Hindi yung makakita ka ng isang sira ay okay na sa'yo. Kailangan, dahil magbaback job ikaw rin masisira. Yun, sa mga magdi-DIY, double check. Hard starting, ano ba nagiging problema ng hard starting? Kuryente, tsaka fuel, supply ng fuel. Kaya doon ko na lang tututok. Ayun, kakabit natin to, tapos testing. Nilagyan ko na ng wire. Dudok.
Pagkakataon nito, chinik na rin natin yung fuel pump niya at nakita natin may mga duktong na at na-repair na ito. At dinouble check na rin natin yung gas tank. Ayan, kita nyo naman, daming kalawang. At ito na siya ngayon. Ayan, lilinis ko na rin siya. Ngayon naman, ibinabalik na natin. At babalutin na natin siya ng tape. Hindi ko na binabalik yung rubber. Yan ang gamit ko, yung kalamang telang tape. Para nang sa ganun, kahit malusong siya sa tubig, hindi may ipunan ng tubig o hindi may istakan ng tubig. At big shoutout nga pala sa may-ari nito. Mahilig siya mamundok, kaya ang ginawa natin, ayan, tinago natin yung pinaka-wire sa loob. Baka kasi, minsan kasi daw, dinadala niya to sa bundok. Para na sa ganun, kahit mabalahaw siya, hindi tatamaan yung wire.